Amom ka no? Puyo ba? O mag-save. Hindi ko na sila pa diyan. Sumo lagi. Nipis lagi yung uban apa na yung karo. Pinawasan ako. Huwag ka muna mamatay. Kailangan ka malipay niya lang. Pagka libre na talaga ipapalit pa. Siguro na. Ayo. Sikas ko. Ini nabayad di Meron mo kung kulo ba? Meron ba? Yan, pas ini ko. Buang ka? Sige na yung madaan.
Purple play B. Hello. Shout out. No, I use YouTube only. I'm using YouTube. I'm using YouTube. I don't know how you can join my live. Purple play. Shout out. Rafael Rodzer 7 said hi. Hello, can I send a gift to you? Sure! Just send it to me. What kind of gift is that? What kind of gift is that?
You can send me super chat, super chat. You can send me super chat or whatever. Okay, thank you. Thank you, Purple Play. Thanks for watching. Thanks for watching. I make my live CCTV. See?
Oh, wa man siya nag-reply pero ang ingon ni Mama Maricel. Ano siya oh. Yung ko ma'am, pwede ka si manager mo adto karon nag-chat ko ni sir wala man nag-reply ingon din siya. Ayo lang sa if naa siya isked og magpaadto sa office ay haaran ha. Gipasaan ako siya sa iyang chat ni kuan gapon. Ni ayan. Kumuna yung chat gapon ma'am. Nada na ang oras ingon din siya. Ano siya? Basin busy pa na. Ano siya? Adtuoy lang ninyo nag-ingon naman kaha siya. I-message lang siya nga going na si manager. Kay minga lang ang office time niya, ma'am. Ano siya, oh. Ipasahan ako sa chat ni Sir Ayan. Kung nag-chat mo ko siya kahapon, ma'am. Nagibasa siguro niya yung chat ni Sir Ayan. Kaya kung mag-screenshot. Ano din siya, oh. Adtuin na lang ninyo. Nag-ingon naman kaha siya. Mura po yung suggest lang po niya. Ito na lang din kita kami na chat. Pinaanam ko yung chat o. Hope makabisit mo diri sa planta ugma please. Ano ang good siya? Ito ano na ako. Pero naka-text na pwede man din. Oo. Pero wala po siya nag-reply. Ito ano na ako. Akong mga chat dani wala man siya reply dani. Busy guro siya kay online man siya. Ay nabasa niya oh. Basa niya? Isa pa ko. Sir, pwede ano ha, si manager karon. Nabasa din niya pero siya nag-reply. Hindi siguro ni siya ba niya. Hey, kasamok-samok mo, nung panhi mo, di mo kanhi. Yung ganata sa inyo, di tao. O ba na yung naman ni Mama Maricel, hindi ko ka sa talo. Wala mo entertain sa ako. Ako ka sa ayan ko. Ay, nara. Monday na lang, ma'am, nakalib ko. Ang reply siya? Ay, sa tao. Siya Monday na lang, ma'am. Ay, no. Natanga na ito. Kasi, salamat. Leave na day. Kasi nagapon sa Sabado. Oo. Ah, kapatiting dito si Kuan. Kapatiting dito si Lizzie. Kung itong sugo. Bato ko ito na yung salamat. Reply. Ayaw na ito lang. Di siguro di kay di man kay niya madali magkuan. Oo, busy na. Di man siya dali makabasa. Hindi naman kaya nakalito siya. Bili na pa yung mga. Salamat. Siyempre, madam. Na wala na pilay may kas-in wala may sulod akong Gcash. 300. Ay wala na sulod.
Dito sa kuan oh. May sulod. Puro kas-in magod oy gahapon ra ginagkinasina ang Kuan, mga sila tao. Rebecca? Ha? Sila Rebecca? Wala po daw diya. Pwede ko niya ako maka-cash out din sa iyo. Oh, may pamatas out kag dako-dako. Kung sila, 16. Ay 16. Ako lang. 16. Ang ngita ko. Hindi ay. Oh, pagsaba lang. Sabalan lang, sir. Salamat ha. Paring na. Lunes na lang madto. Ah. Okay. Ito yung matabangan sa simple yung gamit eh. Gani, basing grasya na na. Palit na, i-condense. Na Ang pilat eh. Hindi ba niya?
tag 46. Balik ko isa. 30? 46. Ay, 40. Nakay size boy? Ay, balik na. Ayo. Balik, take it eh. Balik ko isa. Okay.
Sige. Ito ang to. Kaparang banig isa na. Dali ka matigida. Ay, depan. Magkuhan sabi nagtasya siya kaya sabihin mo kaya reklamo mo dahil kayo ay gubaligya. Ha? Yung nahuna na yung tiyataba, basin grasya na niya. Pag agpot eh, ito kayo, uy, kagamay ba kayo sa inyong delivery? Ay, ang kami mo, ako yung mga kuwan. Siyang ka ba nagkaanong tatiya? Sa doon niyang? Ulog yung tayo. Ato ba na ipapersing? Ah, hindi kayo lagi. Ana des DJ yang gatungan. Oh, tayo po niyang. Basta si Mirli, gue yung katawan ni Mirli. Wala kang giluot. Ayo. Bata lagi ana. Inautag na yung mga agto sa okasyon, ang tangkuanan, kay giihibe na. Pero si Ihen, sure pa na. Pagligyan na po dyan sa bertahan. Pinagla ije. Di ka alam ko basa man. Aso silit sa nihi. Ayan, tang, ay, mga dito ba yung mga tao? Nalagay yung pira. Ka maglaglaag ra na inana. Hindi niyong bantayan kay busy po. May bantay. Sino mo bang? Do. Ano siya? Kanyang. May magkas-in na ne. Kula may sulod akong chikas. Hindi siya magkakas out. Kawang unya. Sila po 16 ko no. Sweldo nila. Sinang sir, mangita ko sir. Tango na nagkuwang. Pero nagtrabaho ba? Kaya na sa banghaw ba? Ako na yung stopper.
nila scatter. Magkasin siya. Wala na po siguro. Dili yang ingon siya dito na sweldo. Ano naman siya ba ron? Sa sweldo niya. Oo. Ya. Sige, magkasin rin ha. Sige, kasin mo na siya. Kana lagi. O, scatter mo ilang dula na. Apa sila bawal, scatter po.